Kaya itong katas. Kailang bago din nasa kayo. High school yata ako, di na nakakain. Puno na sa kakol din sa
Lagyan ng tubig. Pakuluin natin. Na. Ano pa lang yung papaya. Lagay natin itong dahon. Wala kasi tayong talbos ng sili. Kaya ito na lang. Pwede rin yan. Mustasa yan, mustasa. May favorite. Mustasa. Ayos na naman. Para din talbos ng sili. Huwag na lang kayo maingay ha. Hindi yan talbos ng sili.